then push, then release. Para po kahit anong ano mo, hindi tatakbo siya. Kahit ano pong abante mo ito, hindi tatakbo. Ayun po. Doon tayo sa ibawa. Sa makina. Ayan po. Doon tayo sa makina ngayon. Mababa po tayo punta ng makina. Generator. Generator.
Hayaan lang natin mag-heating siya. I-heat muna natin siya. Painitin natin siya ng mga 30 minutes. So, just 10 minutes enough. Tingnan muna natin po kung may cooling pala. Stay lang po tayo. Kaya tayo. Tingnan natin po nung siyang uminit. Ito po ang panel board. Bukas naman pala siya. Ito na mute. Yan po, makita natin dyan yung RPM, yung coolant nya. Yan, kung nataas po siya, oil pressure. Yan po, sa mga tubig nya. Yan. Ito po yung RPM. Yes? Yan. So, sige lang muna po, hintayin namin mga for 30 minutes. Babay po, babay. So po, yan, papatay na po natin. Naka 30 minutes na mahigit po tayo. Pwede na po natin siyang patayin. Yan po, patay na. Ay, start na natin.
patayin. Stop. Ayan po, stop na siya. Okay, stop na po siya. Ayan po, stop na po siya. Stop na po. Control wireless. Tingnan natin. Then, ngayon po, patay natin ang generator. Pwede rin po doon sa itaas, kaya lang minanual ko siya eh. Kaya, yun po tayo papatay sa... Morning! Bye! Then, off-weight natin ang mga battery. Yan po ang aking engine. Caterpillar po siya. Caterpillar. Engine. Caterpillar. Ayan po. C18 Caterpillar. Kabila naman po yung generator. Patay natin yung generator sa kabila. Tapos ang aking generator ay cooler. Patay na ulit natin ito ang battery. Ayan po, kasi pang makina. Ngayon, hugutin natin ang mga fuse para po pag kumidlat hindi po siya tamaan, diba? Ayan, make safety po tayo. Safety first. Ayan. Ayan, tama. Ayan po. Ano yan eh, change power. Now, gamit tayo ng supply sa shore power. Pag ano po, ito naman sa generator, itong dalawa. Umili kayo. Ayan, pero off sila ngayon, off. Ito nakaka-on. Kasi po naka-shore power tayo ngayon. Nakalagay tayo sa kuryente sa labas. Pag sa generator, yung generator na yan, pwede po pag pinandar natin, lipat natin yung transfer dito sa yung electricity transfer dito sa generator. Yan, itataas lang po natin ito baba. Yan po yung aking engine. Yan. Okay po. Bye bye.